Up mga guys, kain tayo ng mani. Kain tayo ng mani. Kain tayo ng mani guys. Anong kinakain nyo ngayon dyan? Sabayan nyo ako rito. Kain tayo ng mani. Yan. Dala namin to galing Bicol. Mani, saba, meron kaming mani tsaka saba. Marami kaming dala kasing saba, kaya 1 week tong kakainin, merinda. Pag pumasok ako sa trabaho ko, baka ito rin ang merinda ko. Marami kasi kaming dalang saba. So, mani. Samahan niyo ako guys, kain tayo ng mani. Shout out po sa mga taga Bicol, Caceres family, Bermundo family, salamat po. Sila po nagbigay nito, yung mani. Maraming salamat po. Ate Yeng, thank you po sa mani. Hinatid mo pa to sa bahay, yung mani, para madala po namin. Kaya ako po yung nagpapasalamat sa pinapadala niyong mani. Ito na po kinakain namin. Hello din po kay Manoy Erning, sa asawa ni Ate Yeng. Maraming salamat po sa mga effort yung pinapadalang mani sa amin. Sabi, tagal pa kaming balik dyan. Hindi namin din alam kung ano rin ang wala kami kasing dinadalang, wala kaming dalang pasalubong din sa inyo. So, maraming salamat sa mga binibigay nyo sa amin na pasalubong. Dinala namin dito sa Manila. So, kabalang-abala standard sa kakakain ng mani. Sarap mani. Magtanim. Huwag tayo sa Bicol, magtanim ka ng mani. Gusto mo tumira sa Bicol? Tingnan kami raw. Saan mo gusto? Bicol, dito sa Manila. Bicol. Bakit gusto mo sa Bicol? Na. Maraming makain. Bakit walang pagkain sa Manila? Marami. Kailangan lang bibili ka. Ay kagaya yun sa probinsya pag kumain ka doon. Gustong-gusto ni Tantan sa probinsya kasi maraming putik. Dito kasi kada kilos mo dito pera. No, bibili kakain ka rito. Tuwang-tuwa siya sa Pera. putik dahil maulan. Saka takbo ng takbo siya ron. Sabi ko nga, magdala ng putik. Dito naka lang siya eh. Nakakulong sa bahay. Hindi kagaya doon na luwag yung lupa. Maluwag yung lupa. Gusto ko Takbo ka lang. Dun sa Bicol, di ba lahat ng mga tao dun na nanuli ng mga pagkain kaya kakainin? Ang maganda doon, pag nagbakasyon ka, yung hindi tag-ulan para hindi maputik. Ate Col, huwag ka nang po. Kaya, sarap. Lalaki. Oh. Kaya, lang tinito. Mainit. Laki yung kakain nga ako. May mani, may saba. Bahala ka na anong gusto mo kainin. Kami. Sabi ni Mama, pauwi kami. Sana may mani.
Kasi hindi namin inaasahan na may mani kasi yung kapatid niya wala silang tanim na mani. May nagbigay sa amin ng mani. Yun, tuwang-tuwa. Dami pa. Dami binigay. Hindi lang mani binigay ni ate yun. May utsara pa. Ay, oo nga pala, no? Meron pa, Sarah. Hindi mo pa nagtikpan yun, ah. Supan natin yan pag ano. Bili tayo ng manok. Chicken. Litson manok. No? Yun na nga ito. Oh. Gusto mo ito, Col? Col, mani? Ganyan lang kaya mo? Yan lang. Ito kaya mo. Ito ba? Online. Yung pinag-vlog na nga natin. Kumain ka? Yung pinag-vlog nga natin, kumain nga tayo sabi. Kaya nagluto sila eh. Kaya bukas mali na lang. Kakain na yun ako sabi. Sabi daw. Sa atin nga, kumakain ng saging. Ah, Ayaw ko kasi ng puro saging. ayun mo, mani nga. Gusto mo pa? Hinog na yung mga saba natin. Yung dala natin. Pagdating mo pa lang dito, hinog na agad eh. Green pa yun pagtanggal. Kahit kasi kulog sa karton. Kumaubos guys. Kumaubos yung mani, dami. Pinaano na ko na lang sinitan. Pinalatan. Hindi marunong magbalat eh. Marunong lang sa kumain. Marunong lang sa kumain, hindi marunong magbalat ng mani. Yung mani guys, hindi na kami nagbigay dun sa mga kapitbahay. Yung saba lang ang binigay namin sa mga kapitbahay kasi marami kasi ito. Paborito. Paborito kasi ito ni Mrs. kaya hindi na kami nagbigay. Ito yung lahat guys, oh. Ito yung hilaw. Ito yung loto. Ito yung luto. Opo, yung kinakain natin. Nasa inyo kung gusto nyo kumain ng hilaw, na mani, yan, makatas. Kasi yung loto, na mani, hindi siya makatas. Ha? Siya makatas. Paborito ni Nitan yung mani na luto, walang katas. Ano? Paborito ni Papa yung mani na may katas. Matamis. Ayan o. Hindi mani ito mani makatas siya kasi hilaw. Masarap naman talaga yung maning hilaw Makatas yun o. Huwag mo pagaluin kainin, baka masira siyan mo Wag, ayan na, hilaw yan. Huwag mo kainin yan. Hilaw yan eh. Pero makatas yan. Dapat ilaw lang. Luto lang. Dapat luto lang sa'yo. So, ako tinisting ko. Sa probinsya nila ni Mama, maraming ganito. Mani. Yung pag-uwi namin, hindi pa kasi season. Kaya walang tanim yung mga bayaw ko doon, yung mga kapatid niya. So,
Swerte lang, swerte pa rin. Swerte pa rin kami kasi binigyan kami. So, shout out sa nagbigay. Maraming salamat talaga sa nagbigay. Inuulit ko. Maraming salamat. Matagal na naman ngayon kakain ng mani. Makakain na kami ng mani dito sa Manila. Mahal lang. No? Magkano ba dito? Binibili? Mahal, no? 10, walang peraso lang. Kapiranggot lang. Ito, ang dami, oh. Hindi ko pa nga maubos to, ah. Ang tanta, naglalaro na. Gusto mo pa? Ha? Gusto mo pa? O, sige, gusto mo pa? O, magtanim. Sa lugar nila ni Mrs. guys, sagana doon sa mga makain. Yung inaanak ko, si Richard, palagi siyang may dala na sariwang isda doon sa lugar nila. Buhatan, taga-buhatan kasi yung Sa tata. buwatan. Sa buhatan. Sa buwatan. Bago siya pumasok sa sa trabaho niya, punta muna sa ano, sasama muna sa laod, sa dagat, manghuli ng isda. Kasi alas 8 ang pasok niya. Pag-uwi niya doon sa kanila, may dala-dala na siya ng isda, ang presko. Papa, Hmm? may isda ba rin sa dagat? Pwede kayo dito? Oo naman. Isda sa pwede ulit. Mm. Sa ispan. Opo. Doon lang nakakain tayo ng sariwang isda, no? Ang Talagang tamis, fresh. matamis pag sariwa, no? Tilapia ba ang Ang linaw-linaw pa ng mama ka. Eh, siyempre, Baka doon tayo nakakain ng buhay na buhay talaga ng tilapia dahil bagong bibili. oo, magkahuli. Guys, hindi ko na maubos. Dami, oh. So, maraming salamat guys sa panonood nyo sa video. Bukasan kayo. Siguro nabusog rin kayo sa panonood. Okay, thank you for watching. Bye-bye.